Wait lang ha. Welcome to Cook Up with Kuracha! Oh, mga besh! Kamusta kayo dyan? Dandahan lang ito. Isa-isahin ko kayong lahat. Lalo na dyan sa Haniway Iloilo. Sa aking mga mahal na guro. Kamusta kayo dyan? O sa aking mga fanay dyan, mga abangers, mga inday, iyay. Thank you gid sa pag-comment nyo Tuloy-tuloy nyo yan. O, alam niyo ba mga besh, sa ngayong panahon, kailangan pa rin nating magtipid kasi tuloy-tuloy pa rin ang lockdown. Alam niyo bang lulutuin natin ngayon? Ang bonggang-bonggang dahon ng kamote. O ano, umpisa na ba tayo? Okay, let's At go. syempre, huwag kayong magkalimot. Tuloy-tuloy lang ang papanood. Marami pa tayong recipe mga besh. Magkasama tayo. Habang nandito ako, nandyan lang kayo. Mga bangers, mga besh, ang ating lutuin ngayong araw ay insaladang kamote ni Kuracha! Besh, EKK. EKK. Okay? Okay. At ito na ang ating mga ingredients. Tara! Umpisahan natin dito sa plain vinegar para laging sosyal. Ang ating brown sugar para medyo healthy. At ang ating pulang sibuyas para mas bongga. Siyempre, ensalada to best. Di mo wala ang ating kamatis. Tapos ang mga pampaek-ek. Ang salt. And pepper. Siyempre, besh, yung bida. Ano ba ang bida ngayong araw? Siyempre, besh, ang dahon ng kamote. Ano pa, besh? Meron pa tayong isa pang ingredients. At huwag niyo itong kalimutan. Kasi itong nabibigay ng bogang lasa sa ating ensalada. Ang itlog na maalat. Ano pang hinihintay natin? E di, umpisa na natin! Charan! Charan! Ang bigat! Hiningal ako ron, besh, ha? Ito na yung kutsilyo. O, hiwain na natin tong, ito, pulang sibuyas. Alam niyo, besh, dito sa ensalada, wala tayong ibang gagamitin pang bongga, kundi itong pulang sibuyas. Hiwain ito ng maninipis. Naku, besh, muntik na. Muntik ko na mahiwa ang daliri ko, di ba? Sosyal. Sa ganitong kadaming dahon ng kamote, mga nasa kalahati lang, ha? Tapos, maglagay tayo ng asin. Wait lang. Ng ating... Lagyan ng asin ang dahon ang dahon. Hindi pala dahon, besh. Pulang sibuyas. Ayan. Tapos, konting lamasin. Okay. Bakit? Para matanggal yung kanyang paklang lasa. At lagyan natin ito ng tubig na malamig. Ayan. Ibabad konti, besh. Okay. Ngayon, hiwain naman natin ang ating kamatis. Yung paghiwa nito ay yung parang ganyan, besh. O, ganyan ang pala ito. Yan. Okay. Ang purpose niyan, para maganda tingnan na maya sa ating ensalada. So, tinatanggalan ko rin siya na kanina ng buto-buto. Siyempre, kung gusto mo ganito, mapili ka na medyo magandang kamatis. Tapos, yun pala, di ba? Parang marami ng anak ngayong COVID na medyo nahirapan yung mga bagong nanay dyan at yung mga dati pang nanay na nagdagdag ng anak. Alam nyo, tayong mga nanay nagpupuyat sa ating mga junakis. Kapag tayo nagpupuyat, kailangan natin ng mga bitamina sa katawan.
Alam niyo ba, itong dahon ng kamote, malaking tulong ito sa mga puyat na nanay kasi pampadagdag daw ito ng dugo. Kung gusto maniwala sa akin. Pero kung ayaw nyo, ayun, mag-check kayo sa Google. Dandot lang ang sagot. Pero besh, alam niyo ba, ito mura lang to eh. Diba dati sabi nila, pag dahon ng kamoteng ulam mo, mahirap ka? Ay besh, wag ka. Noon yun, iba na ngayon. Di ba? Okay na. Lutuin natin dahon ng kamote. O, yan. Nakabalik na rin ako ha. Tagal ko, di ba? Ito na yung ating icy cold water. Prepare natin yan, besh. Lagyan mo ng tubig. Kasi mamaya, ilublob natin dyan yung dahon ng kamote. Anong purpose nun? Siyempre, alam mo na, si Kuratsa, social ito. Ayaw kumain ng gulay na malabsa. Yung parang mga lata. Alam mo yun, parang damog ko sa probinsya. Alam mo yung damog? Damog? Hindi nyo alam yun? Ako, tanongin yung mga nanay yun, lalo sa Iloilo dyan. Ayan, kung may kilala kayong mga Ilonggo, tanongin yung damog. Anong ibig sabihin ng damog? Basta ito, ang gusto natin dito ay medyo crunchy ang ating dahon ng kamote. Okay? Ito na. Okay. Tingnan natin ha. Kung gagana pa. Ayun, meron pa. Ayan. Ito na ang ating pininit at pinakulo ang tubig na ating pakuluan ulit dito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng asin, konti. Para may lasa na kahit paano ang ating dahon ng kamote mamaya. Katapos, okay. So habang nanood kayo dyan, research nyo na. Research nyo na din kung kaya nyo pa mag-research. Kung ano mga benefits itong dahon ng kamote sa ating katawan. At ito, madali lang ito itanim. Kung meron kayong mga sa bahay nyo dyan, bakanting lote. Sabi nila, besh, itong pula na dahon ng kamote, ito talaga yung mas maganda. Pandagdag daw ito, pandagdag sa ating vitamina na tatawag itong iron. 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 Diba? Tama ba ako? Sige. Ayan, besh. Hintayin natin kumulo. Kumulo. Siyempre, kailangan yung orasyon na naguluto para sumarap yan. Ayan, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang kayo. Hanggang sa, hindi mabore ang audience nyo. Di ba? Oh, alam ko bored din kayo dyan eh. Oh, di ba? Ito na, medyo kumulo na siya. Isaw-saw ang dahon ng kamote. Wait lang. Hinihintay ko talaga yung bungang kulo eh. Wala kayong music dyan? Ako wala, pero gusto ko lang sumayaw, di ba? Imagination besh. Ganun na siya. Ayoko ng boring na life. Naguluto ako, ayoko ng, kasi alam bakit papagin yung lasa. Mas maganda yung naguluto ka, enjoy ka. Kasi pagkain nila, besh, mas malasa. And the secret of cooking, simple lang, nasa taong nagluluto yan. Tandaan mo yan, besh! Ito na. Tapos, besh, alam ko, usually sa atin, English yun ha, karamihan, hindi nila niluto ang itlog na maalat. Naku, besh, iba na ngayon. Lutuin nyo para baka may bakterya sa loob yan. Alam nyo, mamamatay. Pagkatapos, mas masarap siya pag niluto talaga. Promise, lutuin nyo yan. Tapos, besh, pag bumili kayo sa palengke ng itlog na maalat, hawakan nyo. Pag mabigat, yan, bungga yan. Pag magaan, ay wag na, ibalik sa tendera. Okay. Ito, lutuin natin yan, diyan sa tubig na yan. Pakuluan natin ulit. Yan. Dilalawa ko yung besh, kasi alam naman dito ha. Pag nag-cooking show ako, maraming abangers dito. Hindi siya nakikita. Pero ako nakikita ko sila, tinan mo, dami. Yan pa sa lahat. Kayo na magbilang. Sakit na ulo ko. Ito na. Besh, alam nyo, ako pa magluto ako, masusukong kinakamay. Kasi feel na feel ko siya eh.
Wait lang ha. Tigain ko muna to. Yun. Ah. Wait lang, guys, ha? Nahirapan ako nito, ha? Tigain ko muna. Alam mo, yung abangers ko, gusto lang lumapang. Hindi naman tumutulong sa akin, kahit yung pagkuha pa lang ng ice water, yung kita nyo. Ako. Ayan. Ako na lang nga. Sige. Always me, myself, and I. Charot. Ayan. Kaya matuyo itong bowl. Ayan siya. Hanggang likod. Tapusin mo na. Total, nawakan mo na rin. Pinunasan na. Punasan na lahat. Anong pa pwede punasan dyan? Ayan. So, una, lagyan natin ng salt. Besh, lagi ko sasabi sa inyo, ha? Alam niyo, may sasabihin kayo sa akin, bakit di ako nagsusukat? Besh, ito talagang normal na ako, eh. Bakit ko babagawin sarili ko? Ganito talaga ako pagluto, hindi ko nagsusukat. Pero, Besh, syempre, love ko kayo. Kung gusto niyo talaga malaman ang tamang sukat, kung gaano kadami lutuin niyo, i-PM niyo ako. Doon ko sagutin yung sa mga comments niyo ang tamang sukat. Huwag niyo kalimutan yun, ha? Basta ito ngayon, tingnan nyo lang ako kung ano nakikita nyo. Yun na to. Oh, eto. Salt. Tapos ng salt, lagay natin ang sugar. Yun. Ito, batch, ubusin ko na to. Kasi minsan, pag lagyan natin ito ng suka, mas maganda pag medyo ano yung sugar. Ayan, salt, sugar. Pepper. Ayun, besh. Okay na lasa niya. Diba? Kita nyo? Ano lang yan. Ito lang tira sa ingredients natin. Wait lang, ha. Magugas ako ng kamay. Kasi gusto kong, lamasin siya. Lamasin. Wait lang. Ayan. Paano mo malaman kung itlog na pula ay luto na? Simple lang, besh. Tingnan nyo. Pumula ang tubig. Ibig sabihin, luto na yan. Pwede natin tanggalin yan. Ayan. Okay. Ayan na. Diba, besh? Ngayon, yung itlog na pula, lagay natin dito sa... Kasi mainit to, besh, eh. I see water. I see water. Nakita nyo? May tubig. Yun. Diyan ka muna. Pahinga ka muna, ha? Mamaya, balikan kita. Ngayon, besh, ito ng ating vinaigrette sauce. Itong ating onion. Pigainin natin ito. Ayan, piga. Ayan, medyo crunchy siya, besh, oh. Iba talaga, eh. Sabi ko sa inyo, iba talaga. Lagay mo natin dito. Alam mo, nag-cooking show ka, besh. Para ka nang galaro. Promise. Cute siya. In fairness, parang cute. Subukan kayo sa bahay niyo mag-cooking show kayo. Tapos ang gagawin nyo, video nyo yan. Padala nyo sa akin. Pag maganda ang cooking show nyo, besh, gusto nyo kumita? Sige, i-commercial natin yung mga giluto nyo. Okay. Punas tayo muna dito. So ito na ang ating daon ng kamote. Besh, wag kayo mainit, besh. Talagang sinasadya ako ito na, dandahan lang tayo. Baka maya, hindi nyo ako masundan, di ba? So, tandang-tanda nyo na to, ha? Very easy. Ayan, tamang-tama. Tunaw na yung, asin, tsaka, Mamaya, besh, ang pagtukuha nito, lang din, dandahan lang, ha? Huwag yung buhos agad-agad. Baka maya masobrahan, eh. So, ito na siya. Ilagay natin ang ating sibuyas na pula. Ayan. Ilagay natin ang ating kamatis. Ayan. Tapos, syempre, ang ating vinaigrette dressing.
paglagay, ganyan lang siya. Dandahan. Ayan, para pantay sa lasa mamaya. Tapos, pag makita nyo parang may mga asukal pa sa baba, huwag niyo ibuhos lahat yan. Huwag na yan. Okay lang yan. May mas stress dyan. Asukal lang yan, besh. O ito. Ganyan. Diba? Ganon. Alam nyo, hindi lang dahon ng kamote pwedeng gawin ito, ha? Pwede rin kayo gumamit ng, alam yung pako? Yung pako, yung parang fern, yung fern. Ako, besh, ang sarap din yun, besh. Gito gagawin nyo. Kaso lang, alam nyo, COVID ngayon, hindi ako makapunta ng Laguna para bumili nun para sa inyo. Kaya ito, nagawa ko ng paraan. Itong ginamit ko ay dahon ng kamote. Yan, yan. Ito, mag-plating na tayo. Magugas ulit ako ng kamay ko, ha? But before that, syempre, kailangan kong tikman. Narinig nyo? Best, diba ito, best, ah? Narinig nyo? Best, crunchy, in fairness. So, ito na. Plating na natin yan. Ayan, direct ko, direct ko. Oh, laway mo direct ko. Tapos, baka sabihin niyo sa akin, nakalimutan na matiktok, of course, besh, toppings natin yan. Ito lang yan, oh. Hindi pahirapan sarili nyo. Huwag nyo balatan yan. Hiwain mo na. Ano yan, besh, oh? Pak. Ayun. Kita nyo? Iba talaga pag mabigat, eh, oh. Besh, yun mo, oh. Oh. Boom. Buti lang nandyan sa akin, yung alam mo yung mga diwata, nagbubulong lagi sa akin. Natutuwa ako sa kanila kasi alam mo, sila nabibigay sa akin ng idea kung ano mga gagawin ko sa araw-araw na lulutuin ko para sa inyo. Diba talaga ba yung mga may birtud, gano'n lang yung birtud. Research mo rin yan. Kaya lang si Discovery Channel, siya nagsabi niyo sa akin, may birtud daw ako. Hindi ko nga alam kung bakit nasabi may birtud ako eh. Watch out nyo ng next episode ha. Nanghuli si Kuratsa ng isda doon. Ayun, kasama ko si Discovery Channel. Ayun, besh, dandahan lang. Kasi nagagalit ng itlog, eh, oh. Dinamihan ko na yan, besh, kasi yung mga bangers ko, baka magkaway-away dahil sa itlog. Ayoko ng ganun, besh. Itlog lang yan, hindi natin pagawayan. Siyempre, clean up. Clean up po ng plating natin. Oh! Mga besh! Nabagot na ba kayo sa paghihintay? Eto na, oh! Eto na! Ang ating EKK Ensaladang kamote ni mga beshi! Kita niyo naman, oh. Simpleng-simple lang ang paggawa. Pero kita niyo naman, bonggang-bongga. At sa lagang 65 pesos, meron tayong EKK. Alam niyo ba, kung isang itlog na malat lang gagawin niyo, parang nasa 50 pesos lang. O, di ba? Murang-mura, sosyal na, malasa pa. Oh, mga besh! Nagustuhan niyo ba ang ating EKK today? Wait lang. Saan na? Inuubusan nila? Kita mo itong mga abangers sa paligid ko, ha? Tsaka itong mga ano, ha? Kita mo? Nag-iwan parang ebidensya. Ito, oh. Well, mga besh,
Don't forget to like and subscribe sa Tayo TV. At syempre, sa mga sumusuporta dito sa Cook Up with Kuracha! Maraming salamat!